Hi guys! So sa video nito, may i-share ako sa inyo isang YouTube channel ng napaka-manlolokong YouTuber. Oh no! YouTuber Kuno. Yes, kaya niyang lukuhin yung mga audience, yung mga YouTube users, makakakita sa kanya para lang makakuha siya ng mas maraming subscribers. Sa pamamagitan ng community tab, nakita ko tong channel na to. And sumagot ako doon sa question about sa kung anong bansa daw yung flag na yon. So, tama yung sagot ko. And, ang sabi doon, congratulations, tama daw yung sagot ko. And, click ko daw yung link na nandun sa comment section para makuha ko yung prize ko. So, ako naman, na-curious ako. Dahil ako, takot talaga ako mag-click ng mga link, 'di ba? Kasi alam naman natin sa panahon ngayon, ang daming manloloko, ang daming scammers na once na nag-click ka sa basta-basta ka lang nag-click sa mga link ng hindi naman natin alam kung legit ba talaga yung nagbigay sa atin ng link. So, maaaring may maano tayo, 'di ba? Makuha yung information natin, ma-hack yung mga social media account natin. So, tinignan ko yung kanyang YouTube channel. And dito ko napatunayan na manloloko lang pala talaga siya. So, paano ko nasabi? Panoorin natin to. So, ito yun guys. So, ito yung kanyang YouTube channel. Ang channel name niya is Mr. Beast. Okay? And ang kanyang handle ay at Beast Giveaways. And meron siyang mahigit 23,000 subscribers. At yung nakalagay dito sa kanyang details, note, this is a secret temporary alternative giveaway channel. And this event will end soon. Okay. So, dahil nga, di ba, sabi ko nga kanina, is meron daw akong matatanggap na prize kasi nanalo ko dun sa tama yung sagot ko dun sa question nila. So, ito. And tinignan ko nga yung kanyang YouTube channel. So, tingnan natin. Videos talaga to ni Mr. Beast, 151 million views. Ito, napanood ko yan. Kaya tingnan nyo, merong pula itong sa may baba niya. Ibig sabihin niya, napanood ko na. Ito, hindi ko pa ito napanood. 146 million views, 175 million views. So, ito yung mga channel. And ito pa, naglagay pa siya dito ng subscribe to my other channels. Mr. Beast kasi marami talaga siyang channels. So, ito yun. Ito yung mga channels niya. So, makikita naman natin, ang dami niyang mga subscribers. Million talaga. Okay, meron pa nga siyang mga YouTube channel sa iba't ibang bansa na yung salita is, bawa, ito, Espanyol yung salita. Okay, so, yun. And, so baka isipin nyo, so, Paano mo naman nasabing manluloko tong channel na to? so, ito, papakita ko sa inyo. Kung mapapansin nyo, ang dami niyang videos dito. Okay? Itong videos na to, ilan ba yung nandyan? 1, 2, itong, ano, ayan, di ba, ang dami. So, meron pa yan sa baba. Ngayon, kung mapapansin nyo, yung nakalagay dito na video sa may taas, apat lang. Apat lang. Pero, pag clinic mo to, itong logo na to, o di ba? So, ang dami niyang videos dito na makikita, di ba? Hindi lang apat, pero dun sa may taas, dun sa katabi ng subscribers count niya, is 4 videos lang yung nakalagay. Pero pag tininan mo tong channel niya, itong mga pwede nating mapanood dito, ang dami. So, di ba? Ayan, oh, ang dami niyang videos. Ayan, tinignan ko na. Yan, o di ba? Ang dami. Okay? Hindi lang apat. So, ito yun. Ito yung talagang in-upload ng channel na to. Ito yung talagang original na video niya. Ito, oh, 5.1, 5,000 views 4 years ago. Ito, 1.3 thousand views 4 years ago. So, bakit naging apat? So, 1, 2, and sa shorts, meron din siyang dalawang videos. So, yung isa is 6.3 thousand and itong isa 3,000. So, bali apat lang talaga yung original
content nitong channel na to. So, paano nangyari yun? Baka iniisip niyo, paano nangyari yun? Bakit nandun yung mga videos ni Mr. Beast? Ang lalaki pa nga ng views. Diba? Nakita nyo naman, ang dami nung videos ni Mr. Beast doon na makikita nyo at pwede nyo mapanood. Pag click nyo yun, mapapanood nyo yung videos talaga ni Mr. Beast. So, paano nangyari yun? So, dito po yun. Okay? So, yun. Playlist. Ang tawag po doon is playlist na kung saan yung tayo, may mga YouTube channel tayo, is pwede tayong gumawa ng playlist na eto, tingnan mo, 12 videos to. Ginawa niyang playlist. So, itong channel na to, ang ginawa niya is kumuha siya ng mga video ni Mr. Beast. Kasi pwede naman yun eh, parang i-feature mo. I-feature mo dun sa channel mo yung mga videos ng ibang content creator. So, ginawa niyang playlist and then yun yung pinakita niya sa pinaka-homepage ng channel niya. Para isipin ng mga tao, ng mga viewers niya na talagang legit na kay Mr. Beast yung channel na yan. Pero ang totoo, hindi. Okay? Impersonator siya ni Mr. Beast. Okay? 4 lang talaga yung original content niya, 2 long form content, yung pinakita ko sa inyo, and 2 short form content. Yun yung pinaka original na ginawa niyang content or in-upload niya, pinublish niyang content. So, itong mga videos ni Mr. Beast ay ginawa niya lang playlist. Okay? So, ako katulad ko, makikita nyo, mapapansin nyo yung channel ko, meron siyang mga playlist. So, ginawa ko yun para ito yung pwedeng mapanood agad ng mga viewers ko if ever may tumingin sa channel ko. So, isa pa rin sa ginawa niya, ito yung mga channels na to, yan yung talagang original channel ni Mr. Beast. Original channel siya ni Mr. Beast na kung saan pwede natin siyang ilagay sa ating mga YouTube channel sa pamamagitan ng featured channels. So, ako meron din ako niyan, kung makita nyo sa channel ko. Ang fini-featured ko doon, yung mga channel na mga kakilala ko. So, yun. And shout out nga pala sa aking kapatid, Yona Music. Please mag-upload ka na, bro. So, yun. Hindi kita ma-featured sa aking YouTube channel. Hindi ko ma-search. Oh no! So, yun. So, ako meron din ako mga featured channel. So, ito naman, ang ginawa niya, ang featured niyang mga channel ay talagang yung legit na channel ni Mr. Beast. So, para talagang magmukhang legit yung kanyang channel. Okay? So, ang dami niya nang naloko, 23,000 mahigit na yung subscribers niya. 4 videos pa lang yung na-upload niya, kukunti lang ng kanyang views. Pero dahil sa ginawa niya to sa kanyang channel, 'di ba? Ang daming naniwala and baka ang daming nag-click dun sa link na binigay niya. So, mapapansin nyo dito sa About channel, nag-join siya is September 29, 2015 sa US siya. So, ito siguro avid fan to ni Mr. Beast na talagang, alam mo yun, gusto ng instant makuha agad na YouTube subscribers sa pamamagitan ng panloloko. Ito talaga yung pinaka-views na nakuha yung nung channel niya. 14,000 pa lang, 'di ba? So, talagang nasabi natin hindi siya legit na channel ni Mr. Beast. Okay? So, dito na natin napatunayan na talagang manloloko to. So, ginagamit niya yung pangalan ni Mr. Beast para makapanloko dahil sa hindi po nakakilala si Mr. Beast ang pinaka-most subscribe individual YouTuber, male YouTuber. So, kapag may nakita kayong mga YouTube channel or post na nagloloko, nag-impersonate, is ganito lang yung gagawin natin. Ito yung sinibutan ko. And, tingnan nyo ko, 100,000 mahigit yung sumagot. So, thank you Lord. Excuse me kasi busog ako. Paano yung ko ligay? So, 103,000 yung sumagot. And malamang sa malamang dito sa 103,000 na to,
napakarami nung nag-subscribe dito sa channel na 'to, sa impersonator ni Mr. Beast na 'to, okey? So, ang ginawa ko dito nung natuklasan ko na manloloko 'to or impersonator, ni-report ko siya. So, ganito lang siya, ito yung post niya and pindutin mo lang itong tatlong tuldok na 'to and report. And pipili ka lang dito kung ano ba yung nakita mo dun sa post, bakit gusto mo siyang i-report. So, ang mapipilian mo dito is unwanted commercial content or spam, pornography or sexually explicit material, child abuse, hate speech or graphic violence, promotes terrorism, harassment or bullying, suicide or self-injury, misinformation. So, kapag meron kayong mga post na nakikita or mga videos na sa tingin nyo ito mahilig mang-bully, yung hate speech, ang grabe, ang toxic, katulad ng mga channel ni natin, mga anti-government, pwede nyo i-report yun. So, yun. And ako, ang pipiliin ko dito is yung unwanted commercial content or spam. Kasi for me, spam yung post niya. So, pinutin mo lang yan and report. So, ang sabi nga dito ng YouTube is, thanks. We've received your report. If you find this content to be in violation of our community guidelines, we will remove it. Okay. So, I hope natanggal na tong post na to at matanggal din yung channel na to. And I hope nakatulong sa iyo ang video nito and meron na muna ibigay sa inyong konting idea and entertain kayo. And kung oo, kindly like this video and subscribe to my YouTube channel for more YouTube tips, tutorials, and updates. So maraming salamat po sa panonood and see you again next time. Bye! Living life